Hello guys, magandang araw sa inyo. Welcome back to my channel. Sa video ito, magre-repair tayo ngayon ng washing machine. Ang problema nitong washing machine ito, pag sinaksak mo, di na gumagana ang motor. Ngayon, ito yung titingnan natin, ang motor niya at saka kapasitor. Titingnan natin muna una yung motor. Tapos yung kapasitor. Ito, walang problema to sa papatas at wash timer to tsaka sa wash motor. Ito yung fuse nya, titingnan din natin mamaya kung okay pa. Titestirin natin yung fuse nya. Tanggal nga dito. Testirin natin. Ito yung fuse nya, testingin natin kung okay pa o di busted. Okay pa yung fuse, balik natin kasi may continuity. Ibig sabihin, hindi sira, busted, hindi busted yung fuse natin. Tapos titingnan natin guys yung kapasitor. Ito yung kapasitor nya. Tagal natin dito. Di tayo maliligaw dito dahil dalawa lang naman yung ano eh, yung dilaw. O dalawa lang naman yung dilaw. Yan. Tapos yung dilaw pumunta sa motor. I-ano muna natin to. I-ano natin, i-drain natin bago natin testigin. Gamitan natin ang tester na analog. Testing natin. Sa palo tayo magbabase. Calibrate muna natin. Zero o adjustment muna natin. Yan. Pag pumalo, bumalik, good ang kapasitor. Pumalo o di bumalik, bad ang kapasitor natin. Tingnan natin guys ha, tingnan yung pagpalo. Ayan. Tingnan yung pagpalo. Pumalo, bumalik, babalik tayo natin. Good yung kapasitor natin. Yan ang palatandaan na pumalo, bumalik. Ibig sabihin, good yung kapasitor natin. Dito tayo sa motor. Sa motor tayo. Pero di tayo malito pag naputol tayo. Yan. Katingan natin pasobra tayo para pag mabalik tayo hindi tayo maliligaw. Di kaya lagyan nyo ng masking tape. Pero ito mas maganda guys yan. Ganito. Putol kayo ng mixi. Para pag sa balik, pagbalik nyo, alam nyo na kung saan nyo ibas sa uli. Titestingin natin to yung resistance value nito. Bakit hindi gumagana? Testirin natin yung motor nya. Tingnan natin yung resistance value ng motor nya kung okay pa. Ilagay natin sa ohms adjustment ng clamp ammeter natin. Ito yung gagamitin natin. Ilagay natin sa ohms. Kunin natin yung ito yung common, yung blue. Kunin natin yung dalawa muna. Ito. Dapat mataas ang reading nito. Ilagay natin sa ohms. Wala. Wala siyang na-reading. Di sa kabila. Mayroon. Ah, yung yellow at saka blue mayroon. Pero yung yellow at saka gray, wala. Dito tayo. Wala din, oh. Motor ang problema. Papalitan natin itong motor, guys. Tatanggalin natin ito, ang motor.
Ayan. Ito lang yung ano, may ano, may resistance, yung blue at saka yellow. Pagdating dito, blue at saka gray, wala. Gray at saka yellow, wala. Tingnan natin yung grounded. Ayan, wala. Wala. Itanggalin natin yung motor. Wala siyang grounded pero putol siya guys. Ayan. Yung resistance lang dito sa yellow at saka blue. Pagdating dito sa gray at saka yellow, wala. Gray at saka blue, wala. Motor ang may problema natin. Kaya papalitan natin ito. Mahirap na rin buksan ito, nahanapin mo pa yung putol kung saan. Patanggalin natin ito ng buo. Ito. Ibilan natin ang motor ito na bago. Ito guys, natanggalan natin pero nahirapan ako patanggal. May ano siya. Sira na yung mga screw niya. Oh. Ngayon, may pamalit na tayo. Bumili tayong pamalit ito. Second hand, ito ay 500 ang bilhin natin ito. Ang brand new ay ano? Nasa 950 ang presyo niya. Ito yung nabili natin ay 500 ang presyo niya. Ito yung papalitan natin, nasira na. Tinisting natin kanina, wala siyang resistance. Yan. Ngayon, lilinisin muna natin to para mamaya maayos pag sinalpak natin. Lilinisin muna natin ito. Binahaya na ng mabait. Binahaya na ng mabait ito. Gawin muna natin, linisin muna natin ito. Ayun guys, na ano na natin, nalinis na natin, malinis na siya. Ayan. Salpak na natin yung motor. Ilagay natin ito yung rubber niya. Ayan, ilagay muna natin yung rubber. Tapos testingin natin ito. Kunin natin yung common niya tsaka forward reverse. Lagay natin sa ohms yung tester natin. Kailangan kuha natin ito yung common niya. Ang reading ay 50 sa parehong dilaw. Dilaw ata ito o white, parang luma na 50. Tapos ito ay 26 yellow at saka black. Tapos dito white at saka black 25. Ibig sabihin hindi magkalayo kanina, bali 51. Okay yung winding ng motor niya pag mga ganon, pag ganon yung reading. Yan, ibig sabihin ito yung common niya. Pag kinukuha nyo ito, yung dalawa na ito mataas na magiging 50, yung black yung wala, siya ang common. Ito ngayon, ito na yung i-ano natin, i-connect natin mamaya. Ito yung common. Tapos ito yung forward reverse nya. Ilagay na natin yung screw. Ilagay natin ngayon yung screw dito. Ito yung screw.
Ngayon ilagay na natin to. Isalpak na natin ito dito, guys. Ito yung dilaw na ito. Dalawang dilaw. Pag sa terminal, ito yung ito siya. Dalawang yellow-yellow. Tapos ito yung brown. Ito yung brown. Pumunta sa taas. Sa wash timer natin. Ito yung dalawang yellow. Pumunta din sa wash timer natin. Ito yung terminal niya. Tapos pumunta sa wash motor. Ito yung kumo niya. Ito yung line niya. Pumunta dito sa plug natin. Ito 20 volts. Ngayon balik na natin ito. Isalpak na natin ito muna. Tapos pupukin natin. Dapat nakasakto na sa rito. Yan. Kailangan insakto para hindi siya gumiwang. Kailangan pantayan dito. Ilagay natin yung lock niyan para hindi kumalas. Yan, okay na guys. Ilagay na natin. Saka natin ibalik ito dito. Salpak na natin. Ilagay natin ito yung drain niya. Drain hose. Tapos testing natin yung belt kung align ba. Dapat align. Yan na. Ngayon ito na yung connection niyan. Ito yung kanina. Tuloy na ito. Ano, ibalik natin. Ito yung red. Ito ay diretso sa line. Ito yung ano natin. Itong program. Ito. Ito yung may fuse. Didiretso sa plug natin. Ito. Ito yung plug natin. Ayan. Ito yung plug natin. Ito yung black. Didiretso sa ito yung black. Didiretso sa konektado sa rito sa may piyos. Balatan natin to. Ito na lang yung gamitin natin. Splicing nut. Ngayon na-connect na natin to, guys. Ito yung papunta sa wash timer. Ito siya. Na-connect na natin. Diretso sa plug natin. Diretso na may fuse. Ito yung fuse nya. 15 amperes yung fuse nya. Tapos ito common. Diretso sa inister natin kanina na black. Ito siya ang common. Yan. Yung common na kanina sa motor. Inister natin. Ito yung luma kanina na common sa motor natin. Ito ay naging black na dahil nagbago na. Nagbago na yung kulay. Kaya ito yung magiging kumo natin. Tanggal natin dito. Lagyan natin ng splicing nut. Tapos ito dalawa papunta na sa kapasitor. Yan, kapasitor na ito. Ito yung forward reverse natin. Ito yung forward, ito yung reverse. Kahit magbaliktad baliktad, walang problema ito. Ito siya.
Yan. Hilo. Yan ito sa taas. Ito natin i-connect kasama yung kapasitor. Kasama natin yung kapasitor dito. Tapos ito dito. Ito yung papunta sa wash timer. Tapos ito yung dalawa sa forward reverse na sa motor galing. Connect natin yung dito. Tapos testingin natin kung okay. Okay yung motor niya. Kung maganda yung andar niya. Mamaya na natin lagyan ng plastic para hindi mabasa. Bago natin testingin, i-ano muna natin yung plug kung may short. Testingin muna natin kung may short circuit yung connection natin. Lagay natin sa continuity. Ayan, dapat wala sa continuity pag tinestin natin, wala. Ngayon, i-plug in na natin. Testingin natin kung gagana. Lagay muna natin dito. Walang open circuit. Dito yung plug. Ngayon, ipa-plug in na natin. Tapos na-plug in na yan. May supply na yan. Supply na natin. Ito yung supply nya. Testing natin sa dito sa wash timer. Testing natin. Ay, gumana na. Testing natin dito. Yun lang yung paggawa ng sira yung motor natin. Magano lang. Ayan, wala na sa guys. Ayan. Ano natin to? Ayusin na natin to. Lagyan natin ang plastic. Okay na to guys. Ito na yung niya, yung diagram niya. Yan, yelo-yelo. Punta sa wash timer, tapos kapasitor. Connected sa forward reverse natin na motor. Tapos ito, dire-diretso yan dito sa lock natin. Ito yung tatlo, papunta yan dito sa wash motor natin. Yan lang yung, ano, ito wash timer to. Ito yung wash selector normal shop saka drain yung wash timer. Okay na. Sige guys, salamat sa panonood. Ingat kayo lagi kung saan kayo naroon. Hanggang sa muli. Paalam. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.